Kamusta, mga ka-travel? Narito muli tayo para sa panibagong yugto, patungkol sa isang makasaysayang lugar na matatagpuan dito sa Metro Manila sa lungsod ng Quezon. Ang Quezon Memorial Circle. Ating alamin ang mga kwento ng bawat lugar na nasa loob ng nasasakupan nito. Tara mga ka-travel, samahan niyo akong muli para sa isang makabuluhang paglalakbay, at ito ang aking kwento. Ang Quezon Memorial Circle ay isang pambasang liwasan at dambana, na matatagpuan sa lungsod ng Quezon, ang dating kabisera ng Pilipinas mula 1948, hanggang 1976. Ito ay may lawak na 36 na ektarya na lupa, matatagpuan sa gitna nito ang musoleo na naglalaman ng labi ni Manuel L. Quezon, ang ikalawang Pangulo ng Pilipinas, kasama ang labi ng kanyang asawang si Aurora Quezon. Ang lugar na ito ay orihinal na inilaan bilang bakuran ng pambansang Kapitolyo na itatayo dito sa lungsod upang paglagyan ng Kongreso ng Pilipinas. Ang lokasyon ay bahagi rin ng isang mas malaking National Government Center o ang NGC na matatagpuan sa palibot ng Elliptical Road at ng City Quadrangle na binubuo ng North, South, East, at West Triangles. Ang NGC ay nilalayong tahanan ng tatlong sangay ng gobyerno ng Pilipinas, ang Legislative, Executive, at Judicial. Pagkatapos ng digmaan noong Desyembre taong 1945, ay naglabas si Pangulong Sergio Osmeña ng Executive Order No. 79, na nagtatakda ng paglikha ng Quezon Memorial Committee upang makalikom ng pondo sa pamamagitan ng pampublikong subscription, upang magtayo ng isang alaala sa kanyang hinalinhan na si Pangulong Manuel L. Quezon. Naging instrumento si dating alkalde ng lungsod na si Tomas Morato sa pagpili ng lugar ng Memorial Park. Noon ay iminungkahi ni Pangulong Elpidio Quirino ang paglipat ng monumento, ngunit ito ay tinutulan ni Morato na nagbitiw sa kanyang pwesto bilang kongresista, na kumakatawan sa lalawigan ng Quezon noong 1949, dahil sa mga pagtatalo sa plano ng nooy Pangulong Quirino. Isang pambansang paligsahan para sa Quezon Memorial Project, ang ginanap noong 1951. Ang disenyo ng Pilipino na arkitekto na si Federico S. Ilustre ang nanalo sa patimpalak. Bukod sa mismong monumento, binalak ding magtayo ng isang complex ng 3 gusali, kabilang ang isang presidential library, isang museo, at isang teatro. Ang Quezon Heritage House, ay isang muling itinayong bersyon ng bahay, sa No. 45 Gilmore Street sa New Manila, na nagsilbing tirahan ng pamilya ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Lumipat ang mga Quezon sa bahay noong 1927, nang ihandog ito sa kanila matapos magkasakit ng tuberculosis si Manuel Quezon. Ang sala ng bahay ay ang lugar din kung saan itinatag ang Philippine National Red Cross sa pamamagitan ng pahintulot ni Aurora Aragon Quezon. Ang bahay ay ginamit bilang bahay bakasyunan ng mga Quezon, hanggang sa napilitan silang tumakas patungong Corregidor noong 1941, noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Namatay si Manuel Quezon noong 1944, makalipas ang isang taon ay lumipat ang kanyang pamilya sa bahay. Nakuha ng mga Quezon ang bahay ng hulugan, at nakakuha ng 3 katabing ari-arian malapit sa bahay. Muli itong naging weekend house ng pamilya, at kalaunan ay inookupahan ng pamilya ni Maria Zenaida Quezon Abansenya. Kalaunan ay lumipat si Quezon Abansenya sa labas ng bahay, upang manirahan sa alabang dahil sa mga kadahilan ng pangkalusugan. Sa ngayon, ang ibang kagamitan na nasa orihinal na tahanan, ay matatagpuan pa rin sa Heritage House upang mapangalagaan at masilayang muli, ng mga makabagong henerasyon sa kasalukuyan. Ang Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, ay nagpapakita ng koleksyon ng mga sasakyan, na ginamit ng mga dating Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng kanilang panunungkulan, na nasa orihinal pa rin na kondisyon. Nagbigay ang lungsod ng hindi bababa sa 3,000 metrong kwadrado, o 32,000 square feet ng espasyo para sa museo. Ang lupa sa loob ng Quezon Memorial Circle, kung saan itinayo ang museo, ay dating inookupahan ng basketball at volleyball court, na inilipat sa ibang bahagi ng parke. Ang museo ay formal na pinasinayaan noong 19 ng Agosto taong 2018. Ating tignan ang mga sasakyan na ginamit ng ating mga naging Pangulo ng Pilipinas.
Ang sasakyang ito ay hindi ginamit Emilio Aguinaldo noong siya ay Pangulo, subalit nakuha niya ito noong 1924. Bago siya pumanaw noong 1964, ipinagkaloob niya ang sasakyang ito kasama ang kanyang bahay sa Kawit, probinsya ng Cavite, sa pambansang pamahalaan. Ang sasakyan namang ito ay ginamit ni Manuel Quezon, na sinasabing pinaka-aerodynamic na sasakyan ng kanyang kapanahunan. Bihira lang ang makakita ng airflow design sa daan ng panahong ito, sapagkat 30,000 unit lamang sa buong mundo, ang nabente sa loob ng 4 na taon nitong produksyon. Wala nang ibang modelo ang naangkat sa bansa. Ipinagkaloob ng administrasyon ng bansang Hapon ang sasakyan nito kay Jose Laurel noong 1942. Unang inilabas sa publiko ang sasakyan noong 1940, at idinisenyo sa mga nakaaangat sa lipunan at sa mga pinuno ng estado. Ang loob ng sasakyan ay napapalamutian ng mga pinakamataas na kalidad ng tela, balat, at carpet ng panahong iyon habang ang kisame naman ay yari sa lana. Tampok din ng isang salaming partisyon na maaaring ibaba kung gusto paandarin mismo ng Pangulo ang sasakyan. Pinili na lamang ni Sergio Osmeña na gamitin ang opisyal na sasakyan na ginamit ni Jose Laurel, sa kadahilanang nagdulot ng malaking pinsala sa infrastruktura ang Pilipinas, sa nagdaang ikalawang digmaang pandaigdig. Habang ang Pilipinas ay pilit na bumabangon mula sa pagkawasak ng digmaan, ang sasakyang pangpangulo ay hinuli sa prioridad ng administrasyon. Ang Fleetwood Series 75 naman ang ginamit ni Manuel Rojas. Ito ay natatangi, dahil sa malaki nitong grill na umaabot hanggang sa mga tapaludo ng sasakyan, at malaking pangtakip ng makina. Inilabas ang sasakyang ito noong huling taon, na ang mga sasakyan ay may nakakabit na reserbang gulong sa gilid para pang dekorasyon nito. Ito rin ay tinaguri ang isa sa matutuling sasakyan ng kanyang kapanahunan dahil sa taglay nitong makina. Ang Chrysler Imperial naman ang ginamit ni Elpidio Quirino, na may mahabang wheelbase at salaming partisyon sa loob. Ang makina ay may lakas na patakbuhin ang mahigit 2 toneladang sasakyan. Isa ito sa mga unang sasakyang may power-assisted disc brake at may 12 boltahe na sistemang elektrikal. Ginamit pa rin ni Ramon Magsaysay ang sasakyang ginamit ni Elpidio Quirino. Gayunpaman, bumili ang pamahalaan ng sasakyang Cadillac Series 7523, na nagsilbing karagdagan o reserbang sasakyan hanggang sa unang termino ni Ferdinand Marcos. Mayroon din ito si Pangulong Chiang Kai-shek ng Republika ng China, na bigay sa kanya ng mga negosyanteng Chino sa Pilipinas. Hinahangaan pa rin ang sasakyang ito bilang isa sa mga pinakamagandang modelo sa buong mundo. Makikita rito ang modelong kahawig ng 1959 Cadillac Sedan DeVille, na pinili ni Diosdado Macapagal. Ang unang henerasyon ng DeVille ay ginawa mula 1959 hanggang 1960. Mayroon lamang mga 20,000 sasakyan tulad nito sa buong daigdig, at hindi lalagpas sa 100 units ang opisyal na inilaan para iluwas. Ang eleganteng anyo ng Lincoln Town Car Signature Series ay pinili ni Ferdinand Marcos, dahil maaring itong palakihin upang magkaroon ng mas maluwag na interior. Napalamutian ang loob nito ng bughaw at abuning velour, na sinamahan ng kahoy at chrome gayak habang ang mga upuang may disenyong nakaumbok ang nagpaparangya nito. Mercedes-Benz W126S Class naman ang pinili ni Corazon Aquino, ito ay ipinagkaloob ng pamahalaang Aleman. Sa kabila ng simpleng disenyo ng sasakyan, hindi tinipid ang mga katangiang pangseguridad nito. Ito ang unang sasakyang pang-estado na may bulletproof na mga entrepanyo at bintanang salamin na 2 pulgada ang kapal. Tulad ng kanyang sinundang pangulo, pinili ni Fidel Ramos ang Mercedes-Benz 500 SEL. Unang itinalaga kay Salvador Laurel, pangalawang pangulo ni Aquino, ang 500 SEL Guard ay hindi katulad ng sasakyang S-Class ni Aquino sa pagkabaluti. Subalit, ito ay may eksklusibong katangian kagaya ng espesyal na switchboard na kinalalagyan ng mga kontrol para sa ilaw at sirena, pati na rin ang pindutan para sa control modules at mga fuse, at mas manipis na enstrapon yung bulletproof. Mercedes-Benz S600 naman ang kay Joseph Estrada, bilang pangpangulong sasakyan. Ang mga pinto nito ay may makapal na uhas na bakal at Kevlar na ginagamit sa mga bulletproof vest. Mayroon itong 2 baterya at isang malakas na alternator. Mayroon din itong proteksyon laban sa pampasabog, isang self-sealing fuel tank, at alarm system. Sa likod nito ay may nakalagay na telebisyon at telepono. Ang sasakyan ay gawa ng Obera at Hess,
isang tanyag na kumpanyang gumagawa ng baluti. Ipinakilala ng W140 ang otomatikong pagsasara ng pinto at likod, bintanang elektroniko na hindi nakaiipit, at isang sistemang pangklima na tatakbo pa rin kahit nakapatay ang makina. Pinili naman ni Gloria Macapagal Arroyo ang isa sa pinakamalaking modelo ng sasakyan, isang pinahabang 1993 S600. Ito ay gawa din ng Overa at Hess, lubos ang pagkakabaluti ng sasakyang ito. Mayroon itong run flat tires, at engine block protection, panlaban sa nakakubling pamamaril. Hindi kasama ang mga pangpangulong sasakyan ni Carlos Garcia at Benigno Aquino III, dahil hindi pa nabawi ang una, habang wala pang balita kung isasama sa museo ang huli. Makikita rin dito ang partikular na kalesang ginamit ni Leon Apacible, isa sa mga sumulat at lumagda sa saligang batas ng 1899 sa Malolos, probinsya ng Bulacan. Nandito din ang sasakyang ginamit ni General Douglas MacArthur, ang 1950 Chrysler Crown Imperial Limousine, at ang Willys Jeepney Magsaysay. Kasama rin dito ang sasakyan ni Imelda Marcos, na 1960 Rolls-Royce Phantom V. Ang Quezon Memorial Committee na inatas ang mag-organisa ng kampanya sa pangangalap ng pondo, sa buong bansa para sa pagtatayo ng monumento na inialay kay dating Pangulong Manuel Quezon, ay itinatag sa bisa ng Executive Order No. 79, na nilagdaan ng Noy Presidente Sergio Osmeña, noong 17 ng Disyembre taong 1945. Iminungkahi noon ni Pangulong Elpidio Quirino ang paglipat ng monumento palayo sa orihinal nitong binalak na lugar, ngunit hindi natuloy ang mga naturang plano. Sinimulan ng Bureau of Public Works ang pagtatayo ng monumento noong 1952. Ang monumento ay inilagay sa ilalim ng jurisdiction ng National Historical Institute, sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 1, na inilabas ng Noy Pangulong Ferdinand Marcos, noong 24 ng Setyembre taong 1972. Noong 14 ng Enero taong 1974, ang monumento ay formal na itinalaga bilang isang pambansang dambana, at pinasinayaan noong 19 ng Agosto taong 1978. Ang mga labi ni dating Pangulong Manuel Quezon, ay inilipat sa Quezon Memorial Shrine, mula sa Manila North Cemetery noong 1 ng Agosto taong 1979. Ang mga labi ng kanyang asawang si Aurora Aragon Quezon, ay inilipat din sa dambana noong 28 ng Abril taong 2005. Noong 12 ng Marso taong 2020, ang dambana ay kinilala ng National Historical Commission for the Philippines, bilang National Cultural Treasure, ngunit ang naturang deklarasyon ay isinapubliko lamang noong Disyembre taong 2021. Ang mga haligi ay pinalamutian ng 3 nagdadalamhating nakayukong mga anghel, na may hawak na mga korona ng sampagita, na ang bawat isa sa kanila ay kumakatawan sa 3 pangunahing grupo ng isla ng Pilipinas, na ang Luzon, Visayas at Mindanao. Ang bawat isa sa mga anghel ay binigyan ng isang tradisyonal na damit, na kumakatawan sa isa sa 3 grupo ng isla. Ang mga figure ng anghel ay ginawa ng Italian sculptor na si Francesco Riccardo Monti. Sa base ng Quezon Memorial Shrine, ay ang Museo ni Manuel L. Quezon, isang museo na mayroong koleksyon ng mga relics at memorabilia, na may kaugnayan sa dating Pangulo, gayon din ang isang mausoleum na kinaroroonan ng mga nakalibing na labi ng mag-asawang Quezon. Ang museo ay sumailalim sa pagsasaayos ng National Historical Commission of the Philippines at muling binuksan noong 19 ng Agosto taong 2015. Napakaraming lugar sa loob ng parkeng ito ang pwedeng mapuntahan, para maglibang kasama ang pamilya o ang mga kaibigan. Nandyan ang mga maliit na amusement park, na mayroong iba't ibang rides, o magrente ng mga bisikleta na makikita sa bicycle track. Maari ding magamit ang mga palaruan ng mga bata. Bumisita sa museo para mapagyaman ang kaalamang pangkultura, at sa iyong paglilibot kung sakaling magutom ka, nandyan naman ang mga maliit na stall ng mga kainan na pwede mong pagpilian. Sana po ay meron kayong nakuha na kaunting kaalaman sa ating pamamasyal dito sa Quezon Memorial Park. Hanggang sa muli mga ka-travel.